Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Doc Joey Betito! Nato! Para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Oh! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bidanan dito na sa inyo. Ito ang amazing for ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg Protection ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1 ang bida sa tuwina. Amazing for, i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing For. Lalayo ang sakit. Check it out! Miracle Seed! Mega A! Palaw! Multi-Pay! Sayaw! Mega 1! Sigaw! Apat na sandata sa bulsa at sa puso. Kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing For ating laging kasama. Miracle
mga bakterya maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega One Capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. mga alternatibo na solusyon sa aming na nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid tip, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto, kumpletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong dumugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na atol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi niya, sige. Pinasok ulit ako doon sa taas, sa tube, CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo, yung ugat mo. Wala nang bara, wala nang ano, dugong nagbara. Iyan ang ano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntahan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month.
ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga matastasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto nyong, ayaw nyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito. Dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na operaan, na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po ay healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat po, and good health. Yes, sir. Nga po sa maraming karamdaman si Sir Ildefonso at nag-avail po ng ating mga amazing products, good for 1 month. So ngayon po ang kanyang daughter-in-law, meron pong magandang balita sa pag-inom ni Sir Ildefonso ng ating mga produkto. So, sister, pakikwento mo po ang nangyari sa iyong father-in-law. Nagpunta ako dito noong nakaraang buwan, parehong petsa pa rin ngayon. Tapos, ang sakit niya, nag-iihi siya ng dugo. Grabe. Oo, grabe kasi parang may bukol yung kanyang Kidney o prostate? prostate. Tapos, may gamot siya galing sa doktor pero parang wala walang epekto. Oo. Kaya naririnig niya sa radyo yung programa ni Doc Joey. At saka may enlargement of the heart pa ang Opo. father-in-law mo. Opo, tsaka kasama na rin yung uric acid. Uric acid. Yung high blood. High blood. Nag-high blood din siya. Sabi mo nga pabalik-balik sa ospital. Balik sa ospital. Tapos, nung narinig niya ang programa ni Doc Joey, inutusan niya kami pumunta rito para bumili ng gamot. After 1 month, after 2 weeks pa lang niya pag-inom, hindi na siya umiihi ng dugo. Okay, praise God, hallelujah. Tapos, tinuloy-tuloy niya yon. Dati katawan niya matamlay, ngayon masigla na ulit. Masigla na. Oo, mabilis na kumilos, may gana ng kumain. Yes, praise God, Yun. hallelujah. Kaya, pinabalik niya kami ulit dito para bumili ulit ng gamot. Para Ang second tuluyan- month. Second Yeah. month, para tuluyan na siyang gumaling. Okay. Para masiglang katawan, para mahabang buhay. So, ibig sabihin po, mga minamahal kong kababayan, yung kanyang father-in-law, nagpapagamot ng matagal na, pabalik-balik sa ospital dahil sa ang dami-daming karamdaman, may enlargement of the heart, mayroong high blood, may uric acid, at ang pinakamatindi nga po, yung pong bukol sa prostate, kaya umiihi po ng dugo. So ayaw naman magpa-opera, kaya pumunta po sa atin dito noong last month at nag-avail po ng ating mga amazing products, good for 1 month. Ito po ay October 14. Opo. So ngayon po mag-iisang buwan na. Opo, isang Kaya buwan na ngayon bukas. pinabalik ka para mag-avail uli ng good for 1 month. So nakita po ninyo, it's amazing, di ba? Very amazing kasi matagal nang may sakit,
ngayon po ay malakas ang kumain, may gana na, maliksi na, at hindi na po umiihi ng dugo. So ano po ba ang masasabi ninyo sa ating mga produkto, sister? Pakisabi po, pakiano po sa ating mga kababayan. Ito po ba ay pwede mong i-recommenda sa lahat ng mga kamag-anak, Opo. kaibigan, kakilala? Opo, pwede naman, pwede po. Ako, personal kong na-experience yung palaging masakit ang likod ko. Yes. Tapos, ano ba yung ininom ko? Miracle C. Bumili ka ng isang box ng Miracle C. Bumili ako ng Miracle C, nagtitake ako ng umaga tsaka gabi. Opo. Tapos, napansin ko, parang hindi na sumasakit ang likod ko. Nakakapagtrabaho na ako ng maayos. Biruin mo yan. Miracle C nga pa lang, mayroon ng Miracle C improvement pa lang. sa sarili mong buhay. Isa pa lang yun. Isa pa lang Okay. yun. So, yan po ang malaking pagkakaiba. Kaya mga minamahal kong kababayan, ito po ay proven and tested na ang ating mga produkto since 2008. 18 years na po tayo. Kaya nga po si Doc Joey Bitito, ang founder, ay 71 years old, binansaga ng ang lalaking hindi tumatanda. Sapagkat napakalakas, wala pong maintenance drugs, iniinom lang po natin yung mga amazing products natin. At the same time po, bumabata pa. At age 71 yung iba, nagsasabing parang 51 lang ako, nasa 60. Kaya mga minamahal kong kababayan, kung kayo po may problema, sa inyong kalusugan, magsadya lang po kayo dito sa kay Doc Joey Bitito sa harap po ng Bangko Sentral sa Cabangan West, Legazpi City. Para po, sabi nga natin, there's no harm in trying than none at all. Ibig sabihin, wala pong mawawala sa atin kung tayo ay susubukan natin. Lalong-lalo na kung matagal na tayong umiinom ng mga gamot, parati ka na hospitalized na hindi ka po gumagaling. Subukan natin ang mga natural na galing sa Amerika na proven and tested, at ito po ay gawa ng ating dakilang Panginoong Jesucristo na ibibigay sa ating sambayanan. Maraming salamat, sister. Thank you po. God bless and good health. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Migawan, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yun pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rimberan, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Megawan kay Dr. Joey po kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya, ano po ako ng Megawan. Tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po, hindi ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Megawan, bumaba na po, saka ako na CT scan. Tapos ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Megawan po kay Dr. Joey Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka Megawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira na nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si G. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala tayo.
tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Miguan. So, Merry Christmas, Jay, and congratulations. Hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much and God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-visit sa Digbe at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. May sugar. Oh, sugar. May high blood. May high blood. May high blood. Tapos may- May problema sa lungs. May katarata. Tapos yung tuhod. May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan dahin ang parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, day nga ning kuya, Dahing 3 months? Dahing 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Marisakot mo niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikidok. Migawan. Megawan. Oo, dati Amazing 4. Kami simpo. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, High blood. so arthritis, na-address, sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? Kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kami kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong nga talagang imported, talagang Aprobado. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape. Yung kape naman, Migay Coffee. Sa kanyang green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yan naman ang pikinom. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad.
Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom na Amazing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So Madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanya itong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako Hindi niya kaya. Wala na talaga ako Pag-asa. nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam mo ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, inanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa Tawag na, sa Bangko Sentral. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon. So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yun. Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-continuous natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya, kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para continuous yung patnong. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibenta ko sa iyo at ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali niya na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagamutin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, naman. ano pong masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako Okay. sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax kasawan. siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. At ito mga produkto natin na nakatulong. Opo, So ano po masasabi ninyo, Madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very good. may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At
mabait si doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Dok. So, thank you so much, Madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat. Hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkapagkamo, magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung amazing po, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yun? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So Ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong dibdib, pati yung tuhod, saka paa. Nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, dahil makabangon po. Hindi makabangon, grabe. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala sa isang po ospital? Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka 2 pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital? Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom si Bulong.
maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arong ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Oh, sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun, ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pichichik man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na agad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo? 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 20 Akala nila wala ng chance. Yan. So ngayon, biruin nyo po, nakakapag-motor na si Tatay Marlon. Dahil po yan sa tulong ng ating Amazing 4, which is yung Mega 1, Mega A, Multi-5, and si Miracle C. Yan. So sabi din natin kanina sa anak, malaki yung pagbabago sa kanyang father during time na hindi pa nakakapag-take ng ating Amazing 4 at nung time naman na nakainom na siya ng Amazing 4. Kanina, si tatay pa yung nagdadrive, diba? Ng motor. Yan, kasama ang kanyang anak. Kasi si ma'am daw, busy sa simbahan, diba? Kaya po sa lahat na may mga problema sa kalusugan, noon pa man yan hanggang ngayon na hindi po natin mabigyan ng solusyon, subukan po natin ang Amazing 4. Galing din dito si Ma'am Cecilia. Ayan, may problema po sa breast. Yan, may breast cancer. Pero hindi niya po iniisip na may cancer po siya. Ayan, kanina pagpunta dito sa office natin, talaga pong grabe yung pasalamat po niya. Ayan, kasi nakahagilap naman po siya ng pang-avail ng ating Amazing 4. Yan, so, yun na yung nagiging kasiyahan niya sa buhay niya. Kasi, matagal na din po yung kanyang health concern. Subalit po ay napabayaan dahil po sa financial. But ngayon na medyo lumala po yung problema niya sa kanyang breast, ay talaga pong gumawa siya ng paraan para po tuloy-tuloy po yung pag-take niya, maka-start siya ng pag-take ng ating Amazing 4, diba? So ngayon, sabi niya kanina, yung dati daw na parang bao, diba? Yung coconut shell, ganun po, katigas yung breast po niya. But, sa tulong ng ating products, within 1 month na pag-take ng Amazing 4, ay ngayon po ay medyo malambot na po siya. At kung dati na parang hinawakan niya yung breast niya, parang hindi niya talaga mahawakan halos lahat dahil po sa sobrang laki na din. At ngayon po ay talagang kumbaga susukat niya yung size na kumpara dati at ngayon. Ayan, kaya po kahit hirap sa pera ay gumagawa po ng paraan para po tuloy-tuloy yung pag-take po niya. Kasi 'di ba, kapag nag-start din tayo na mag-take ng ating products, which is Amazing 4, ay kailangan po ay tuloy-tuloy, 'di ba? So, kung medyo hindi pa gaano malubha o ang ating health concern, ayan, at least sabi nga ni Doc Joey, 3 months. Yan, kapag cancer na, at least 6 months to 1 year. Yan, so hindi po yan biro kasi kailangan natin mamatay yung ating cancer cells. Ayan, para hindi na po bumalik. Kaya katulad ni Tatay Marlon, sabi ni Tatay Marlon, what if Miss Len, kapag wala na akong pambili? Ayan, so alam naman natin, every month may pension si tatay. Ayan, so kaya po, ay talagang kahit maputol, ayan, talagang gagawa siya ng paraan para po tuloy-tuloy yung kanyang pag-take, 'di ba? Kasi buhay yung nakataya. Yan, ganoon din po galing dito si Sir na nakinig sa atin kahapon sa programa. Ayan, nakinig siya kahapon and sarado yung office natin kaya po kanina po siya nag-avail ng ating ng ating
Amazing Trio kasi sobrang taas din po ng kanyang uric acid. Ayan, so yun po yung pinoproblema ni sir kasi sobrang taas daw ng kanyang uric acid. At ang kanyang ilong ay hindi talaga po nawawala yung sipon. Ayan, kaya dito 'di ba sabi natin, once na nag-take kayo ng ating amazing products ay like problema ni Tata, uric acid. Matagal na po siyang umiinom ng gamot, wala po siyang blood chem. Hindi natin alam kung ano na yung problema ng kidney or liver niya kasi since matagal na po siyang umiinom ng kanyang mga gamot. Ayan, so problema din po is yung kanyang sinus. At the same time, ay nagkakaedad na din po siya, 'di ba? So lahat 'to yun kasama na po sa ayusin na once na nag-take na yan kanina, good for 5 days lang po yung in-avail niya at babalik po siya dito this coming Friday. Ayan. So bago maputol, see to it na makabalik tayo dito sa office. Okay? So ganun din galing dito si Sir. Ayan yung anak po ni Nanay Sonia. Ayan si Nanay Sonia, I think nakikinig naman siya today. Ayan, ito na yung pinakamatagal din po natin na client sa office natin, si Nanay Sonia. Ayan, last few days, 'di ba? Naglaba po si Nanay Sonia para po ay makapag-avail po siya ng ating Mega 1 capsule. So kanina, umuwi yung kanyang anak kaya binilhan si Nanay Sonia ng Amazing 4 at Multi-5 coffee. Ayan. So, 'di ba napakabait na anak kasi sinusuportahan yung kanyang mother. Ayan, kasi alam naman ni Nanay na talaga po na ito yung nakatulong sa kanya na pag-take ng amazing products galing po kay Doc Joey Bitito. Ayan, nakaantabay na si Miss Jenaline Bejerano, si Randy Bejerano, and si Judy Bayaban. Ayan, so mga kapamilya ito ni Miss Jenaline. Ayan, so maraming salamat Miss Jenaline sa patuloy na pag-share ng ating live streaming. Ayan, so paano natin ito i-reward si Miss Jenaline. Ayan, so ayun, kaya po sa lahat na may mga problema sa kalusugan, ano man po yan, 'di ba? Subukan po natin kasi 'di ba? Kung maiisip ninyo, ilang taon na kayong gumagastos, ilang taon na kayo nagsasakripisyo diyan sa inyong mga problema sa kalusugan, subalit nandyan pa din, 'di ba? Hindi halos nawawala. Ayan, may nawawala, may paparating naman na bago. Ayan, what if na i-try natin yung Amazing 4 na talagang totally, ayan, kasama na lahat ng mga problema natin sa kalusugan. Ayan, kaya sa lahat din po na nagtitake ng ating Amazing 4 na sana, diba, kayo po ay tuloy-tuloy yung pag-take ninyo. And ayan, katulad po ni Sir Damaso, ayan, isa pong retired na military, ayan, so since noon hanggang ngayon, 'di ba? Almost 10 years na daw siyang gumagamit ng products ni Doc Joey. Ayan, kasi dati ang dami din po niyang health concern. Yan, so ganun din katulad ninyo. Ayan, dumaan din po yan sa Amazing Trio. Ayan, kasi yun yung po yung nakauna po natin na produkto, Amazing Trio. And kung dati natatandaan niya is 3 times a day, naging twice a day, naging once a day na lang, 'di ba? So kasi hindi naman po habang buhay, 'di ba? So nakastick tayo sa 3 times a day kasi sa una po kailangan natin overhaul yan ang ating katawan, 'di ba? Pangkalahatan po ang ating kapsula. Kaya po kailangan, 'di ba? Mag-start tayo sa taas to pababa. Ayan. Kasi hindi po katulad yan, kung problema ninyo is high blood lang, bibigyan kayo nung sa high blood lang. So, dito sa atin, pangkalahatan po siya. Ayan. So, kaya po, ayun. Ngayon, once a day na lang po siya. Kaya yung 30 capsule na Amazing Trio ay, good for 1 month na po niya. Ayan. So, konting nababawas dun sa pension niya, naiiwasan niya yung hospital, naiiwasan yung mga pain, 'di ba? So yung gastos at the same time kasi nga 'di ba, yung 2,000 pesos niya, yun na yung investment po niya para sa kanyang kalusugan. Kasi hindi naman po niya iniisip na yung gastos, ayan, kasi mas magastos kapag tayo'y punta kung saan-saan, ayan, tayo po ay nag-iisip para doon sa ating kalusugan. So, sa kanya po, yung 2,000 pesos na yon ay
good for 1 month. At the same time, wala na siyang iniindang mga sakit-sakit sa kasukasuan, wala na siyang iniisip na sakit, ayan. So, yun na talaga, investment, ayan. Kasi katulad din sa sasakyan, diba? Kailangan natin mag-maintenance, ayan. Kasi, yung sasakyan natin, habang tumatagal, kailangan mong ipa-change oil, kailangan mong ipa-check sa mga mekaniko, kasi kung okay ba yung mga parts ng sasakyan, 'di ba? Katulad din 'yan. Kaya katulad din sa kalusugan natin na dapat po ay pinapangalagaan din natin. Nag-i-invest din tayo. Kasi kapag kulang na, like sa mga gulay, prutas, hindi natin na po provide. Yan. So, may time na, may oras na tayo po ay nanghihina. Kasi kulang na yung mga vitamina at mineral na napo-provide po natin. So, si Amazing 4 yung magiging way para po ay lumakas tayo, maiwasan natin na magkaroon tayo ng karamdaman. So, galing din dito pala si Tatay Ferrer. Ayan, so matagal na din natin itong pasyente. Amazing Trio din. Yung kanyang iniinom. Ayan, kasi yung mga datihan, mga pinakauna po natin na mga client, so, kilala nila si Amazing Trio. So, ngayon, nung dati pa lang, diba, na Amazing Trio, ang dami na natin nalunasan sa iba't ibang uri ng karamdaman. Marami na tayong mga buhay na nadugtungan. Yan, marami na tayong mga pamilya na napasaya natin kasi nakakasama pa nila ngayon yung kanilang mga mahal sa buhay. So, sa paggamit ng ating Amazing product. So, ngayon, mas pinaganda kasi Amazing 4 na. So, 4 na kapsula na po siya. Kaya, kung dati na 3 kapsula, marami tayong nalulunasan ng iba't ibang health concern. What if ngayon? Kasi Amazing 4 na, 'di ba? So, ayun. Kaya, tomorrow, open tayo starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. Dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabaangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan. So, medyo mahina talaga yung ating internet. Ilang araw na yon, 'di ba? Yung ang computer natin siguro kulang din siya sa mga kulang din siya sa mga tawag dyan, may problema din yung ating internet and yung ating computer. Kaya, nanghihina din talaga siya. Ayan. So, ayun, once again, ayan, so, open tayo tomorrow. Ayan, so, tomorrow, I think nandyan po si, si Doc Joey sa Bakahay. And of course, advance, happiest, and healthiest birthday po kay Mayor, dating Mayor po ng Bakahay, si Mayor, si Pai Tubing. Ayan, so, Tobias Bitito. Ayan, yung kapatid po ni Doc Joey. So, tomorrow po, magse-celebrate po siya ng kanyang kaarawan. So, February 3. Ayan, so, kay Pai Tubing, ayan, happiest and healthiest birthday po. Ayan, so, binabati na po kita. Ayan, kasi nasa Bakakay po siya. Ayan, I think pupunta doon si Doc Joey bukas. Ayan, so, wish natin sa kanya na mas mas humaba pa yung kanyang buhay at maging healthy. Ayan, so, si Pai Tubing, I think 86 years old na po siya. Ayan, so, nagtitake lang siya ng ating Amazing 4. Yan, so, kumbaga, talagang inaalagaan siya ni Doc Joey at lagi pong umiinom ng ating Amazing products. Ayan, so, 'di ba, 86, nakakapaglakad pa. Ayan, talagang malinaw pa yung kanyang mata. 'Di ba, kahit nasa malayo, talagang kitang-kita niya pa yung mga sa paligid niya. Ayan, so, malinaw pa. Medyo may problema lang yung kanyang pandinig. Ayan, so, pero, ayun, kasama na yun sa aayusin once na nagtitake siya ng ating mga products. Okay, kaya po, ayun, kung gusto natin maging healthy at umabot at the age of 86, diba? Si Doc Joey, ang goal niya is 120 to 130, diba? So, kasi libre lang naman mangarap, diba? So, ginagawa niya naman na
maiwasan talaga yung mga, lalong-lalo na yung mga pagkain. And, umiinom siya on time ng ating Amazing 4. Kung ano yung available, 'di ba? Na iniinom talaga niya. Ayan. So, kaya po sa lahat na may mga health concern today, ano pa yung hinihintay natin? Ayan, talagang mahirap po na nasa sitwasyon na may sakit tayo. Talagang ando na, ayan, lalabas na yung pagka-irritable natin, lalabas na, ayan, tumatawag si engineer. Ayan, so mamaya na natin sasagutin si Sir Engineer Apuli. So, maya na natin siya sasagutin kasi nasa live streaming tayo. Okay, sa mga nakaantabay sa radyo, yan, so medyo maulan po today. Ayan, so ingat-ingat po kayo. Ayan na, so sana po nakapag-intake na din kayo ng ating mga products ngayon na pang 6 p.m. Ayan, so sana po nakainom na po kayo. So yung mga hindi pa, ayan, kumuha na po ng isang basong maligamgam na tubig at yung ating mga amazing products. Ayan, sana po nakainom na po kayo. Kung hindi pa, kung nakalimutan, paalala po galing kay Miss Len. And of course, galing din po kay Doc Joey Bitito. Okay, so halos po, paubos na yung ating mga kapsula. Kaya po, ayan, sa mga, sa mga wala nang stock, yan, mag-restock na kayo. Kasi halos paubos na yung ating mga kapsula. Ayan, so yung ating Multi-5 and Mega A, I think by March pa po darating yung ibang kapsula natin. Kaya habang may stock pa tayo, ay pumunta na po kayo bukas. Ayan, so marami tayo ngayon, Miracle C and C Mega 1. Pero halos paubos na din. Ganun proven yung ating mga products. 'Di ba? Kasi 'di ba, hindi mauubos 'yan kung hindi magaling yung ating mga produkto. Kaya sa lahat din po na nakikinig ng ating programa, yung mga malalayo, pwede po kayo mag-order through online. Ayan. So, pwede nyo pong ipadala ang payment ninyo through GCash at ipapadala din po namin ang inyong produkto through JNT. Ang kailangan lang, pwede tayo mag-online consultation through Messenger. Ayan, virtual consultation. Ayan. So, parang nakakausap nyo na po ng personal si Doc Joey. Ayan. So, yung mga pasyente natin dyan from Catanduanes, Camarines Sur, ayan, Sorsogon, Masbate, ayan. So, dami na natin, 'di ba? Halos marami na. So, ayun, sa mga pasyente natin from Sorsogon, ayan, so sabi ni Nanay Marchan kanina, talagang ang hirap ng buhay ngayon. Ayan, so nag-avail lang po siya ng 2,000 pesos. Ayan, so gumawa sila ng paraan kasi almost ilang days na yung palya na hindi po nakakainom si tatay. So, ganun din kay Ma'am Tereseta Brunjal from Rapu-Rapu. Yan. So, almost 1 week na naputol na mag-take ng ating Mega 1 capsule kasi maintenance na lang po yung kanyang asawa kasi na-stroke po yung kanyang asawa. Ayan, dati yung ginagamit nila is Amazing 4. Dahil po sa naka-recover na yung kanyang asawa, ay nag-maintenance na lang po ng Mega 1 capsule. So, tinry nila for 1 week na hindi nakainom ng ating Mega 1. Ayun, talagang kahit maulan, talagang pumunta sila dito sa Legazpi para po mag-avail ng ating Mega 1. Kasi iba daw yung pakiramdam kapag nakainom ka ng ating mga produkto at kapag hindi nakainom ng ating mga products. Medyo matamlay, parang hindi ganadong sa maghapon. And like kapag nakatake sila ng ating mga kapsula, malakas sa maghapon. Ayan, so tatanong ko kung tungkol sa... Ayan, so maya na. Ayan, may tatanong daw so yung isa natin na kakilala. Ayan, so yung auntie ko pala, ayan, nag-order din po pala siya. Ayan, so from Cavite. Ayan, so nag-order din siya ng ating Mega 1 capsule. Yun po yung iniinom din ng kanyang mother. Ayan, kasi dati ang dami din pong maintenance at ang dami pong gamot talaga na iniinom yung lola ko. Yan, so ngayon po ay halos Mega 1 na lang. Yan, so ilang araw na daw na hindi nakakainom kaya taranta naman yung auntie ko dun sa Cavite. Yan, so although yung lola natin nandito naman po sa Ginubatan. Okay, so once again, tomorrow, open po kami starting 8 a.m. to 6:30 in the evening, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Huwag pong mag-alala kasi lahat ng kapsula po natin
ay aprobado po yan ng FDA. At of course, ang ating company po ay since 2008 pa. Kaya po, talagang proven and tested na po yung products natin. So, ang dami na po natin nalunasan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, so, kung kayo po ay may problema sa arthritis, high blood, prostate problem, ayan, so may mga ubo, sipon, trangkaso, ayan, so kung kayo po ay due for operation, ayan, kaya, so, why not itry muna natin yung products po ni Doc Joey. Ayan. So, wala kayong mararamdaman na sakit, kundi ang kailangan lang po ay sundin at makainom kayo ng ating mga amazing products. 'Di ba? So, kasi kapag naoperahan ka na talagang ayun, hindi ka makakapagtrabaho. Sabi nga ni Tatay Willie Adra na natulungan natin sa kidney stone at enlarged prostate. Ngayon, tuloy-tuloy yung kanyang trabaho as security guard sa Naga. Ayan. So, ngayon may bago na din siyang motor na pang-service po niya at tuloy-tuloy po yung kanyang trabaho. Kasi sabi niya kapag siya daw nung time na yun na naoperahan, yan, so, suspendido yung kanyang, yung kanyang, hanap buhay. Ayan. So, kasi isang taon siya, kailangan niya pahinga. Ayan. So, ngayon, umiinom lang siya ng ating Amazing 4 and walang operation na nangyari. At yung problema niyang kidney stone at enlarged prostate, lahat po yun naayos. Kaso lang, talagang ngayon, ayan, sobrang tipid na. Ayan, so nag once a day na lang ng Mega One. So, 'di ba, required natin at least twice a day. Kasi ilang beses tayong kumakain sa isang araw. Hindi naman pwedeng isang beses lang. So, at least twice a day sa mga walang health concern. Ayan, at least twice a day Mega One capsule, 'di ba? Kung walang mga health concern. Pero kung may mga health concern na tayo, the best po dyan ang Amazing 4, which is yung Mega One, Mega A Multi-5, and si Miracle C capsule. So, nakadepende tayo niyan sa inyong budget. At, of course, nakadepende din tayo sa mga health concern po natin. Kaya, kung hindi pa malubha ang ating health concern, mas mainam na tayo po ay makapagkonsulta na po kay Doc Joey Bitito. Or mas kilala natin na ang lalaking hindi tumatanda. Yan, so siya yung bantay natin dun sa office natin. Kasi ayan, doon, takbo dito, takbo doon, kasi yung ating eatery, yung ating grocery, yung ating clinic, 'di ba? Talagang dito maghapon, exercise ka na. No need ka na mag-exercise. Kasi talagang takbo dito, takbo doon, takbo diyan. Ayan, so, exercise na, 'di ba? So, ayun, sa lahat po na gusto na magpakonsulta bukas at magpapaschedule, ito po yung contact number ni Doc Joey, or mas kilala na ang lalaking hindi tumatanda. Ayan, take note na lang po. Ayan, paki-take note na lamang po sa Smart. We have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo din po siyang i-follow sa kanyang Facebook account, personal account po niya, Joey Bibon Pitito. Again, Joey Bibon Pitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Or dito mismo sa ating page na Doc Joey Bitito page. Ayan, dito tayo nagla-live streaming Monday to Saturday. Ayan, so good eve po ate. Ayan, so yung ating renter sa 4th floor. Ayan, so ano yan, dito sa Facebook page natin, dito naka-upload yung ating mga testimony. Ayan, mga testimony, mga programa natin, mga announcement. Of course, pwede nyo pong mapakinggan ang ating mga testimony sa YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. Okay, so Monday to Saturday, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, walang bayad yung pagpapakonsulta, 'di ba? Libre ang pagpapakonsulta and libre po ang pagtatanong. Kaya magtanong kayo kaysa nagsasuffer tayo sa mga health concern natin na may solusyon naman po dyan, 'di ba? So, ang kailangan lang po magtanong para malaman natin kung ano po yung mga problema natin sa kalusugan. Isipin at tandaan na isa lamang po ang
buhay. So once again, dito tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So tomorrow, open po kami starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. Of course, meron din po dyan na mga stock sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purokwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So may mga products din po dyan and mag-text lang kayo kay Doc Joey if ever na mag-a-avail po kayo. And of course, available din po ang ating mga products dyan po sa main office. Dyan lamang po yan sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Campus Street, Malate, Manila. So, thank you so much po sa lahat na nakinig today. Yan, so, magkita-kita tayo tomorrow starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey